Either this is in connection with what I posted the last time. For those of you who are experiencing anxiety or yung sinasabi nila na anxiety, na nagkakaroon ng anxiety attack, I strongly encourage you na you open it up to someone na mapagtatrasan mo talaga. Maybe it's your kuya, your best friend, your ate. Unless kasi i-open up mo, i-pour out mo sa isang tao, hindi ka ma-unload eh. And in the long run, ikaw yung talagang may hirapan. Ay, marami akong kakilala or nalalaman na umaabot sila sa point na sinasaktan nila yung sarili nila dahil nga din sa condition nila. They don't know what to do. So, I strongly encourage you to open it up. For whatever reasons that you have, maybe you're fearful or may mga trust issues ka sa mga tao, naiintindihan kita. That's valid. Pero, yun yung isa sa first step para ma-overcome mo o mapaglabanan mo kasi yung anxiety na nararanasan mo ngayon. Kailangan mo ng kausap. And mangyayari lang yun pag willing kang i-open sa isang tao. Kaya mo yan.